Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang araw mga bata. Ako nga pala si Haina Haji Omar, ang inyong magiging guro sa Pilipino mula sa Tamparan District, Division ng Lanao del Sur 1. Narito ako upang samahan kayong tuklasin, pag-aralan ang mga natatanging kaalaman sa unang linggo. Upang maging handa sa ating unang talakayan, kailangan niyong ihanda ang inyong module, ballpen, at papel. Handa na ba kayo mga bata? Magaling! Bago ang lahat, atin munang balikan kung ano ang ibig sabihin ng pangalan. Ang pangalan ay bahagi ng salitang tumutukoy sa ngalan ng tao, hayop, bagay, lugar o pook, at mga pangyayari. Halimbawa, mahal ko ang aking tatay. Alin sa nabanggit na salita ang pangalan? Tama! Tatay. Ito ay tumutukoy sa ngalan ng tao. Pangalawang halimbawa, ako ay may alagang pusa. Alin sa nabanggit na salita ang pangalan? Tama! Pusa. Ito ay tumutukoy sa ngalan ng hayop. Sa pangatlong halimbawa, bumili ako ng bagong damit. Alin sa nabanggit na salita ang pangalan? Tama! Damit. Ito ay tumutukoy sa ngalan ng bagay, mahusay. Ang pang-apat na halimbawa, kami ay magbabakasyon sa Maynila. Alin ang pangalan sa nabanggit na salita? Tama! Maynila. Ito ay tumutukoy sa ngalan ng pook o lugar. Sa madaling salita, ito ay karaniwang ating naririnig, nakikita o nababasa. Mga bata, alam niyo ba na may 4 na kasarian ng pangalan? Tama! Una nito ay ang pangalang panlalaki, pangalawa, pangalang pangbabae, pangatlo, di tiyak ang kasarian, pang-apat, ang walang kasarian. Ang pangalan ay maaaring tumutukoy ayon sa kasarian na kinabibilangan nito. Oo! Ang pangalang panlalaki, ito ay ang mga pangalan na ginagamit o tumutukoy sa lalaking tao o hayop. Halimbawa, ama, kuya, datu, binata, o hari. Ang pangalang pambabae naman, ito ay ang mga pangalan na ginagamit o tumutukoy sa mga babaeng tao o hayop. Halimbawa, ate, tita, reyna, at nanay. Pangatlo ang ditiyak ang kasarian. Ito ay ang mga pangalan na maaaring gamitin para sa lalaki o babae. Halimbawa, bata, alaga, kapatid, artista, at pulis. Walang kasarian. Ito ay ang mga pangalan na tumutukoy sa pook o bagay na walang buhay at walang kasarian.
pati na rin ang mga bagay sa kapaligiran na may buhay ngunit walang kasarian. Halimbawa, puno, aklat, bag, sapatos, o damit. Naunawaan na ba natin ang 4 na kasarian ng pangalan? Naintindihan na ba ninyo mga bata? Magaling! Tara, ating sagutan ng sabay-sabay ang inyong module sa ika-6 na pahina. Isulat sa tamang kahon ang mga kasarian ng pangalan sa ibaba. Ama, prinsesa, bata, kumare, kama, lapis, pinsan, karpentero, ina, at hari. Galingan nyo mga bata! Tapos na ba kayo mga bata? Mahusay! Sana ay marami kayong natutunan sa mga natalakay natin ngayong araw. Sa muli nating pagkikita mga bata, ako si Teacher Haima, ang inyong guro sa Filipino. Ika-4 na baitang. Maraming salamat sa pakikinig at paalam mga bata!